Yung po, luto na po ang ating our own version na lechon paksiw. Napakarami po yan. Tapos may kanin po yan sa ilalim. Tapos ginarnishan po natin yan ng onion flakes at may mga sili. At meron po tayo ditong lemon water. So bago po tayo magsimula, mag-pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa binigyan biyaya sa araw na to. Sana po lahat na kailangan ng tulong ay nabigyan niyo po ng tulong. Ito po isang talahin ko sa inyong bukto na anak na sa Yeso Kristo namin tagapagligtas. Amen. Gusto po tayo ng kamay at magbang na po tayo. Sarap. Ito. Sarap. Wow.
Tigas. 부터. 이것도 돼. 음.